Hello guys, ito ang Artist Creation at welcome po sa aming channel. At sa video na to, share po namin sa inyo kung paano namin ginawa ito. So, ang team na gustong ipagawa sa atin ng client ay LOL Surprise. So, dito tayo sa Google, kuha tayo ng idea para eksakto yung magagawa natin para matuwa sa atin ang ating client. So, ito, nakapili na tayo. Tara, umpisa na natin. Pero bago po tayo mag-umpisa, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at i-click niyo na po ang notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod kong uploads. Okay, let's go!
Yun, maraming salamat po sa panonood. Alam nyo, marami pa po akong ibabahagi sa inyong mga ideas, kaya abangan nyo po ang mga susunod na videos. Kung may mga natutunan po kayo sa video na to, pwede nyo pong ilagay sa comment section. Kung may mga suggestions po kayo para mas maganda ko pang hacking content, i-comment nyo rin po sa baba para sa mga susunod na videos ko po ay mai-apply ko siya. Bilang panghuli po, kalimutan na i-click ang subscribe button at i-click na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong uploads. Alright? Peace!